Hello, what's up mga barkada? Time check 5:30. Iiwan muna namin yung aming munting tahanan. Kami ay magpupunta sa Baler. Let's go!
barkada. Nagbe-breakfast muna kami. Ito nga pala yung breakfast namin dito sa tinuloyan naming hotel, sa Agri Hotel, Resort. Daddy, what did you say? Ugly Tapa. hotel. The name of the Tapa. hotel. Tapa The ang name of the aming hotel. Ugly. almusal. Tapsilog. Kaya time. Yan na. Stevie. For me. Yara. Ni Alex TV. Yung dalawang bata kasi tulog pa sila. Late na rin sinatulog ko gabi. At naglaro kami. Yan. Sigan. Wow. Yung tubig yun. Paano malinaw na ngayon? Saka malinis na. Tubig. No. Ayun dalawa. Yung dalawa. Sige kasi kung ulan nung kahapon. Dapat naman, hindi mo na nga yung dalawa. Kaya lang medyo malalim. Kasi kahapon kasi, di ba? Hindi to kita pa. Malaki ang alog dito. No. Diba? Doon hindi gano'n. Kasi ano, di ba kahapon yan nakikita pa natin? Diba? High tide na ako. Pero mas masarap maligo yung ganyan. High tide na yan. Sino ng tubig oh.
siya. Bye. Doon tayo. Doon tayo. Tingnan natin kung kaya sa mawala. Agay, nakakawa. Ayun na kami. Diyos ko po. Thank you. Sorry na natin. Ang sus. Kaya na nga, mga barkada. Tapos na ang aming pag-display dito sa Ginagyawan. Resort. May pabalik na. Sorry na. Susi. Susi. Balik na aming susi. Sa... Ulitin po. Apa? Sige pa. Okay pa. Bye. Aga. News. Mga susunod namin